Shoutout kay... Ang pangalan niyo, sir? Junkoy Antalan. The next morning. Hello, good morning mga kamarbel. Dito tayo ngayon sa part 3 ng ating project. Pakita ko lang sa inyo. Wow! Alright. Oo nga pala, ito pala yung pinagawa ko. Shoutout pala kay Sir Alan Troy Mendoza. Ganda ng ginawa nyo, sir. Galing ha? Many hours later. Several days later. Bicon mo muna ay. Muna bago ka. Shoutout pala sa bayo ko, JB. Gumawa ng Bundok. pabumbum.